Pagpapatupad po ng batas trapiko sa holiday season, pinaigting po ng LTO Region 1. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Inaigting ng Land Transportation Office Region 1 ang pagpapatupad ng mga batas trapiko ngayong holiday season bilang bahagi ng Oplan the Best o Drive Better to Enjoy Safe Travel at ng pambansang Oplan Biyaheng Ayos Pasko 2025 na ipinatutupad mula Desyembre 20 hanggang Enero 4. Layunin ng pinaigting na operasyon na matiyak ang kaligtasan, kaayusan at maayos na daloy ng biyahe ng publiko sa inaasang pagdami ng mga motorista at pasahero sa rehiyon ngayong Kapaskuhan at Bagong Taon. Kabilang sa mga hakbang ng LTO Region 1 ang pagsasagawa ng random drug testing at terminal inspection sa mga driver ng public utility buses, vans, jeepneys at modern public utility vehicles. Ayon sa LTO, mahalaga ang maagap at mahigpit na pagpapatupad ng batas lalo na sa panahon ng holiday rush kung kailan mas dumarami ang mga gumagamit ng kalsada at pampublikong transportasyon. Kasama rin sa pinaigting na operasyon ang roadside inspection sa mga pangunahing kalsada at terminal, pagsusuri sa kondisyon ng mga sasakyan at pamamahagi ng impormasyon ukol sa road safety at responsableng pagmamaneho. Tiniyak naman ng LTO Region 1 ang kanilang mas mataas na presensya at mabilis na pagtugon sa anumang insidente sa kalsada ngayong holiday season. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.